kapag papahinga at um, hindi lamang sa pahingang pisikal kundi kit sa lahat sa tunay na kapahingahan at ikaw yon Panginoon na nag um, nagbubuo ng aming pag-asa at uh, na you always lift up our heads Lord when we are feeling down and uh, you are a father to your children you always treat us with great things Lord marami kang bagay that uh, always sustain our needs mula sa aming uh, mga kalusugan, sa maayos sa kalagayan ng aming pamilya and you always protect us at lagi mong inaayos ang lahat ng aming mga sitwasyon at problema. Thank you, Lord, sa magulong mundo na ito at pabulok na pabulok at pasama ng pasama at uh, pasira na ng pasira, Panginoon, napapanatili mo kaming buo again Lord we expect you not because of um anuman yung aming mga natutunan, nalalaman, nababatid pero because you love I'm um, talking to your children Nais mo lagi kaming kinakausap nang uh, puso sa puso, nais mo laging maging tapat sa amin at sinisigurado na yung mga salita ay uh, magdudulot ng mga bagay na mabuti sa amin. Lord, muli hindi kami mabibigo kung kami ay nandito dahil alam namin na may gagawin ka na hindi pa namin nararanasan sa mga oras na ito. You always surprise your children, Lord. Kung ang mga magulang namin dito sa mundo, laging gumagawa ng mga bagay upang kami mapasaya, mapaligaya, at masigurado ang aming magandang kalagayan. Higit ka aming Diyos at gawin mo yon sa aming pagtitipon. Ata uh, sa pagkilos mo sa lugar na ito, Panginoon, aming Diyos sa banal, ay um, mataas ang aming paggalang sa iyo, at alam namin ang aming mga kahinaan, mga pagkakamali na aming nagawa, laban sa iyo. Lord, kahit kailan, we will not be proud, hindi kami magiging masaya sa mga pagkakamali na ito sa dyaman o hindi. Alam mo po, Panginoon, ang uh, kalungkutan ng aming mga puso. Kaya, um, Patawarin mo kami, Panginoon. Magtunog man paulit-ulit ito sa aming mga tenga, pero sa tenga mo, Panginoon, sa iyong pandinig. Sa tuwing kami humihingi ng tawad ay tila ba para ngayon mo lang ito narinig sa amin. Because you are always hoping in us, always believing and trusting in us. Lord, we receive that forgiveness that awaits us. Tinatanggap namin ang pagiyak, pag-ibig, kapayapaan na kalakip ng iyong pagpapatawad sa amin. So Lord let may I may we delight in your word and that uh, we open our hearts. We want more of you. And that uh, we disconnect any voice of the enemy even ourselves and our surroundings. Gusto ka lang namin Panginoon na uh, bigyan ng pansin ng sama-sama bilang mga anak mo. For you deserve it. Nararapat ka Panginoon na tumanggap uh, ng, ng papuri at pagsamba, ng pagkilala, nararapat lamang na ikaw ay pakinggan. Salamat po Panginoon. To you all the glory alone, in Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Batiin natin natin mga katabi. O tayo muna tayong lahat uh, bilang uh, pagbati sa isa't isa. Sige, tayo tayong lahat. At pagkatapos ay, ay may I encourage everyone to share the gospel. Pwede natin i-share itong um, God's message na ito via online. You can pick up your phones or on Facebook. Kayo itong mga nanonood sa online. Hawak nyo na yung cellphone nyo. Share it sa Facebook nyo. Send nyo sa mga mahal sa buhay, pwede nyo i-PM. So do it! Yan. <laughs> Hallelujah. Ang ganda-ganda ng araw na ito. Amen. Uy, welcome po uh, sa bisita natin. Uh, Roy po, Roy. Welcome po. <laughs> Sige po na tayo lahat. Okay. Hi! Ang sarap. Sana araw-araw linggo. Amen. Ay, sana araw-araw tayo nagliling, nagkikita, naglilingkod sa isa't isa. Kaso hindi. <laughs> Ang gusto ng Panginoon ay may oras tayo para sa ating pamilya, sa ating sarili, kaibigan, pag-aaral at pangarap. Ay, isang araw lang para sa Panginoon. Sana man lang dalawang araw. <laughs> Pero pwede naman nating araw-arawin niyan Iba lang talaga pag magkakasama tayo, mga magkakapatid sa pananampalataya. Mga kapwa mo nagsisikap din na makaranas ng mga biyaya sa Panginoon. Yung um, gustong-gusto ding nakakaramdam ng uh, pagpapatawad ng Diyos. So, ayan yung ating mga katabi o oh, mga kapatid sa pananampalataya. Sa patuloy natin pinag-aaralan ang Ah uh, patungkol sa ating Diyos pero post muna nga tayo this week. At uh, maaring next week ay may may mga gaga mga lingkod ng Panginoon para tayo ay turuan pero sa ngayon ay post muna tayo at dahil magkukumunyon tayo mamaya at meron lang din akong um 30 minutes kasi yan ang ating commitment di ba kapag um, evangelism service So ang ating pag-uusapan muli ngayon ay patungkol pa rin sa dugo. Madugong usapan na naman. At uh, kapag usapan ang uh, dugo ng Panginoon ay kahit kailan hindi ito naging typical o common sa atin. Dahil ito ang nagdala sa atin ng kagalakan, ang tunay na ligaya sa buhay. Ang dugo ng Panginoon, ito ang nagbukas ng uh, pintuan sa paghihiwalay ng Diyos sa tao ang naging dahilan kung bakit tayo naging anak ng Diyos dahil sa dugo ng ating Panginoong Isus. So kanina ang pinag-usapan natin ay there is life in the blood or life in the blood. May buhay sa dugo. Pero ngayon naman pag-uusapan natin ang dugo ng ating Panginoong Isus. Grabe no, parang napakaselan. <laughs> pag sinabing dugo, ni ayaw nating makita yan. Ano bang tawag sa sakit na, na hinihimatay kapag nakakita ng dugo? May mga ganyan tayo eh. Tatay ko din ganyan. Ako pag na nakakita ng dugo, namumutla, hinihimatay. Ano tawag? Blood phobia. Bu buwa, no? Nadala. Bulaan, bula. Nasa harap, no? Minsan yung mga mandaraya, nasa harap din eh, no? Wala sa likuran. Blood Hemophobia. Ah, no? Okay. Grabe. <laughs> so, sige. Bakit naman mahalaga ang dugo ng Panginoong Isus? Sabi sa Hebrews chapter 9 verse 22. Indeed, an oh, na-share nyo na ba itong ano? Share natin yung ano para ma-share yung gospel. Indeed, under the law, almost everything is purified with the blood. And without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Kapag sinabing shedding of blood, hanggat walang dumadanak na dugo ay walang pagpapatawad ng kasalanan. So ang ibig sabihin kasi ng dugo, it's correlated or alternative palagi sa buhay. So ang ibig sabihin, maliba na lang may mamatay, ay walang pagpapatawad sa kasalanan ng tao. Dahil ang ating Diyos ay hindi dapat suwayin. Dahil siya ay Diyos. Nilikha niya tayo para sumunod sa Kanya. Ang ating Panginoon ay nagbigay ng ating buhay kaya na, nararapat lang na siya ay parangalan at isang kawalan ng utang na loob ang hindi pagsunod sa kanya at kung tayo hindi susunod dahil, sa kabila na ibinigay niya ang buhay binigyan niya tayo ng buhay sinusustain niya ating buhay so hindi dapat tayo magrebelde sa kanya but dahil ang tao ay binigyan ng kalayaan ng Diyos ang tao ay nagkamali at ito nag, nagdulot ito ng kasalanan sa tao kay Eba at Adan nagsimula. At simula nagkasala ang unang mga tao, minana na natin ito. Ang binhi ng kahinaan o kasalanan ng tao. Hindi natin pwedeng sabihin si Eba at Adan lang naman nagkasala, bakit ako na damay? Adam and Eve is the representative of all human kind. Kung ikaw si Eba at Adan, most likely or not, gagawin mo talaga yon. They are our representative. Actually, kung sino man dapat hindi gumawa ng kasalanan sa tao, sila yun eh. Kasi nandun sila sa presensya ni Lord, nandun lahat ng blessing ni Lord. Minsan tayo nagkakamali lang, bakit tayo nagkakamali? Dahil minsan kailangan tawag ng pangangailangan ng buhay. Kanina nga, usapan namin abat sa droga eh. Sabi kanina ng, bat ng pinsan daw ni Joss. Kaya daw siya nagsasya buong drugs. kasi gusto niyang tumalino. Okay. O, ayaw natin husgan. baka, <laughs> baka pangangailangan niya. Pero ang totoo kapatid, minsan ba't tayo nagkakasala? Kasi di ba, dahil sa kahinaan ng ating laman, tayo gawa sa putik, tayo gawa sa abu, at ang ating mundo ay corrupted. But, it's not an excuse na parang pwede natin sabihin na gano'n naman pala, pwede ako ma-excuse. Hindi kapatid eh. Ang, ang, ang sinasabi ko lang sa atin is, Si Eva at Adan ay nandoon sa perfectong mundo kasama ang perfectong Diyos, perfectong sitwasyon. Actually, they are perfect at that time. Diba? They are blameless. They, they, they don't know sin. But they sin against God. So kung tayo may nandoon at sigurado at malamang sa malamang ay mangyayari at mangyayari ito. But, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Maliit, malaki. Alam na alam natin ito. Gayun din sa mga nanonood, marami o kakaunti. Kahit pa sabihin natin na maliit na pagsuway lang, kapatid, walang maliit na pagkakamali sa Panginoon. don't deserve to be wrong. He is a perfect God. He created a perfect being. Therefore, what, anong ina-expect niya sa perfect being? Sa pagkalikha niya sa atin na perfecto. i expect perfection din sa atin there should be no room in falling, but men choose to to fail sa kasalanan. Kaya nararapat lang na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan talaga. Pero salamat sa Panginoon, ang ating Diyos na banal ang naging dahilan kung bakit tayo ngayon nakakapunta ng simbahan, kung bakit makapalang mukha natin gumising sa umaga, Di eh, bueno, para, ngingiti ka, nag expect ka na maganda ngayong araw. Bakit? Kasi you know, kahit pa minsan nagkakamali o kadalasan ay nagkakaroon tayo ng pagkukulang sa Panginoon because we know na ang Diyos na ito ay hindi lang niya sinabing mahal niya tayo but He proved it, He display the love on the cross na matay siya para sa atin. Kahit pag gaano kalaki ang problema nating mga kapatid, there is a room for us who always expect great things. Sabihin niya, di ba? Kahit pa anong mga maling nagagawa natin, meron sa amting sa atin na naniniwala tayo, may pag-asang may magandang mangyayari sa akin. Kasi kung hindi ka nag-expect may magandang mangyayari sa iyo, baka That's why marami nagpapakamatay ngayon. Pero as a Christian, no. Hindi natin yan inaasahan sa ating mga buhay because we know that Jesus died for us Hebrews 9:22 in him we have redemption through his blood and the forgiveness of our trespasses according to the riches of his grace Ang ang dugo na ito ay tanda ng pagiging galante ng Panginoon pag sinabing galante hindi mo lang tinanggap yung dapat mong tanggapin o yung bagay na Uh, sa tingin niya ay dapat mo lang tanggapin, ibinigay e niya ito ayon sa kanyang standard. Pag ikaw nagbibigay ka, minsan sinusukat natin kung ano yung konsan siya magiging masaya. Tama ba? Yun, sa ating mga magulang, alam natin magiging masaya na yan kapag nagdala tayo ng Jollibee. Paano kung milyonarya ka na? O mayamang ka? Bibigyan mo pa rin ba siya ng Jollibee? Eh, kayo naman magpapasaya sa kanya, Jollibee lang eh. Okay kapatid, hindi ganun ang Panginoon. Ang Panginoon, nagbigay siya ayon sa kanyang mayamang kakayahan. Ayon sa kanyang mayamang biyaya. Hindi kung ano lang yung magpapasaya sa iyo, kundi kung ano yung magpapasaya sa kanya. Kaya itong dugo na ito, ay tanda ng napakalawak na biyaya ng Panginoon na hindi niya lang isinukat sa magiging kaligayahan natin, kundi sukat sa ayon sa kanyang sariling kayamanan, sariling kagustuhan at biyaya sa atin. Kaya this grace, itong biyaya na ito, kabutihan na ito, kahit kailan hindi natin masusukat. Sapat na yan para manatili tayo sa pananampalataya. But now in Christ Jesus, you who once were far off has been brought near by the blood of Christ. So sinasabi dito na tayo ay nalayo sa Panginoon. Pero dahil sa dugo ni Jesus, ay naibalik yung nawalang relasyon natin sa Diyos. Bakit mahalaga ang dugo ni Jesus sa Hebrews chapter 10 verse 19? At dahil sinunod ni Hesus Kristo ang kalooban ng Diyos Nilinis niya tayo sa mga kasalanan natin sa pamamagitan ng minsang paghahandog ng sarili. Sarili niya. Kaya mga kapatid, malaya na tayong makakapasok sa pinakabanal na lugar dahil sa dugo ni Jesus. May mga Bagay na parang gusto natin gawin pero hindi natin kayang gawin. May mga bagay na gusto tayong puntaan pero hindi natin mapuntaan dahil wala tayong kakayahan. At ito yung ginawa ng Panginoon na minsan ay nakakalimutan natin kung bakit tayo nakakaranas ng kapayapaan. Small example, ang sarap matulog sa gabi kapag Kristiyano ka. Nakakatulog ka sa gabi, nakakangiti ka, yung yung nangyayari sa buhay mo, nagkakaroon ng pagbabago, yung pag-uugali natin. Dahil nakapasok tayo sa kabanalan ng Diyos. Kapo nag-uusap kami mag-asawa, sabi ko, dear, ang dami pa rin natin problema, no? Ang dami Pero nung binalikan namin, kung ano na yung ginagawa ng Panginoon, grabe, ganun na pala, nakakahiya naman sa Panginoon. Pero minsan kasi kapag the more na we look on the things na wala pa sa atin, hindi mo napapansin, ang laki na pala ng blessing sa'yo ng Panginoon na hindi mo naranasan ni hindi mo ma-imagine. Ay, ay, grabe na pala yung biyaya ng Diyos sa akin, sa pamilya ko. May isang kabataan, kinakausap ko noon, o tandaan mo, kung di mo nakilala ang Panginoon, kilala mo yung dating ikaw. Hindi pag-aaral ayaw mo ni ko ano man yung mga nararanasan mo ngayon, kailangan balikan mo lang. Marami nang napatunayan ang Panginoon sa atin. At dahil yun sa dugo ni Jesus, nakapasok tayo sa kabanalan ng Diyos. Nagkaroon tayo ng pangungusap sa Panginoon. We can... nakapag na tayo. Dati sino marunong mag-pray dito? Di ba kung ano-ano, yung -ano, orasyon na ginagawa natin. Pa, kasi inisip natin, paano ba makakalapit sa Panginoon? Ngayon, alam na alam natin paano lumapit sa Panginoon. Alam mo kung anong pangalan niya, ano yung ginawa niya, ano yung mga sakripisyo niya. Kanina nga sa LIJ, yung nag-share nga kami na nangusap ang Panginoon. May mga aminin ko sa inyo, may mga pagkakataon bilang bilang tagapagturo ng salita ng Diyos. Isa sa mga pinakakinakatakutan namin Alam ko sa mga tagapagturo din dito ng Word of God. Isa sa mga pinakakinakatakutan namin yung biyaya o pag-ibig ng Diyos ay maabuso. Kaya minsan kapag uh, itinuturo yung mabuting balita, sinisigurado namin na ituro na ang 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 biyaya ng Diyos ay dapat nating pahalagan, dapat nating ingatan, palaguin yung ating pananampalataya. Pero tendency ang nangyayari, hindi na natin na hindi natin na bibigyan ng tamang atensyon kung ano talaga ang mabuting balita. Mga kapatid, mga sa nanonood ng online at mga nandito. Ang mabuting balita ng Diyos kung sino ka man ngayon at ngayon ay nananampalataya ka sa Panginoong Isus. Ikaw ay anak ng Diyos at may buhay na walang hanggan. Ngayon, hindi pa natin pinag-uusapan dito kung sino sa inyo ang masigla ang pananampalataya We are not talking about kung paano mo iingati yung pananampalataya. Ang gusto ko lang sabihin, ang dapat lang natin maunawaan ngayon, dahil ito lang naman yung ating pinag-uusapan patungkol sa kaligtasan. Ang iyong pananampalataya kay Jesus, ang iyong kaligtasan. No more than less than that. You believe in Jesus Christ as your Lord and Savior, you are saved anak ka ng Diyos. Sa so, ako mo naisipin na hindi, eh, ganito yung pananampalataya ko ngayon eh, okay. Pag-uusapan natin yung status ng faith, paglago ng pananampalataya, pero pwede ba tayo magsimula muna ngayon sa simula, tungkol lang sa dugo at pagliligtas ng Panginoon? Pwede ba man tanggapin muna ngayon? Sa ngayon lang, ito lang ang ating tanggapin. Wag muna tayo mag-isip ng kung ano. Pwede bang isipin mo lang na anak ka ng Diyos? Na nakakalapit ka na sa Panginoon? Pwede wag muna natin isipin yung church, yung ating mga sarili, o yung iba. Pwede bang isipin lang muna natin na itong dugo na ito ang dahilan kung bakit ikaw ay may relasyon na sa Panginoon? At saka mo naisipin kung gaano nakaliit kalaki yung pananampalataya. Kasi may topic naman tayo dyan eh. Kung paano hindi mawawala yung pananampalataya, yung assurance of salvation. Gusto ko sabihin sa atin ngayon ng Panginoon, ang sino mang naniniwala, nananampalataya, na si Jesus ay namatay para sa Kanya, muling nabuhay at babalik sa kapangyarihan ng Kanyang dugo, ako'y anak ng Diyos. Marami tayong gustong ayusin sa pananampalataya, no? Wala sa ating um, uh, sanctification, kung ano na -ano ng mga term na bubuo, no? Sa so ministry. Pero bigyan naman natin, balik-balikan natin ng madalas. Iba kapag you are preaching about the gospel, sa you, preaching you are preaching gospel. Alam mo pinagkaiba ng preaching about the gospel? Itinuturo mo yung mga bagay patungkol sa mabuting balita. Yung epekto nito na dapat mong pahalagahan, dapat mong ingatan, at kapag anak ka na ng Diyos, dapat nagbabago ka na. Ayun yung preaching about the gospel. Pero when you preach gospel, sasabihin mo lang sa tao na matay si Jesus para sa'yo dumanak ang kanyang dugo, at dahil naniniwala ka doon, ikaw ay may buhay na walang hangga. Mas dalasan natin balikan ang mabuting balita. Bakit kailangan natin ang dugo ni Jesus? Because He is the blood offering. Kapag ang Diyos ay nararapat tumanggap ng pagsamba, at ang tanging nakalulugod lang na pagsamba sa Panginoon ay ang dugo na walang bahid ng karumihan. Ayan ang blood of the Lamb. In 1 Peter chapter 1, verse 18, Ang pinangtubos sa inyo ay hindi mga bagay na nawawala, katulad ng ginto o pilak, kundi ang mahalagang dugo ni Kristo. Katulad siya ng isang tupa na walang dungis at kapintasang iniyandog sa, sa Diyos. Hindi ginto at pilak. Bakit sinabi to ni Peter? Kasi noong panahon nila, usong-usong binibili ang alipin sa mga magitan ng ginto at pilak. At kapag alipin ka na, di mo na pag-aari sarili mo. Wala ka ng sariling emosyon, wala ka ng sariling pagpapasya. Kundi alipin ka kung ano lang ang gusto ng amo mo, yun lang ang masusunod. Pero ang sabi dito, hindi kayo binili ng ginto at pilak. At ang ating mga kaluluwa ay walang katumbas dito sa mundo. Isang kaluluwa. Sabi ng Panginoong Isus, ang kaluluwa ng isang tao ay hindi kayang bayaran ng kayamanan ng mundo. Ganun kakahalaga. That's your value. para paisipin yung mga yung patungkol sa ating mga pinagdaraanan. Mas maiisipin natin yung kung ano yung inialay ng Panginoon para maging kung sino tayo ngayon. Ano yung itinaya niya? Ano yung sinakripisyo niya para maging ikaw kung sino ka ngayon? Bawat bawat ngiti mo sa buhay na ngayong Kristiyano ka na, bawat tagumpay at um, pagdevelop ng iyong buhay, internal man yan o external, bawat isang bahagi na yan ay dahil sa sakripisyo na ito na ginawa ng Panginoon sa atin. Ang dami nating pinapanalangin noon na nasagot na ngayon. Na dati iniiyak natin na walang solusyon, pero ngayon nararanasan na natin dahil sa kabutihan ng Panginoon. Ano ang dugo ni Jesus? Ang dugo niya ay dugo ng Diyos. Sa pamagitan ng dugo ni Kristo, tinubos tayo na ang ibig sabihin ay pinatawad ang mga kasalanan natin. Napakalaki ng biyayang pinagkaloob sa atin ng Diyos. Ang dugo ni Jesus ay hindi lang dugo ng kawan, or dugo ng um, isugo ng Panginoon. No, He's not a man, o hindi siya isang propeta, o hindi siya ispesyal na tao na siya yung paraan ng Diyos Ama para lang mailigtas tayo kundi siya ay dugo mismo ng Diyos. Sinuot niya yung katawan ng isang tao, the flesh and blood. Pero yung kanyang dugo hindi nang galing sa tao. Ang dugo niya ay galing lamang sa Espiritu Santo. His blood was conceived by the Holy Spirit. May, may dugo ba ang Diyos? Noon, wala. Espiritu siya eh. Pero dahil sa pangangailangan, nagkatawan tao siya para magkaroon ng laman at dugo. Para mamagitan sa tao at sa Diyos. Ang sabi ni Cayetano na nakaraan, mahirap nang ayusin ang gulo ng China sa Pilipinas. Pero sabi niya, may isang tao na sa tingin ko pwede mag, ano, mag intercede o mamagitan, mag-mediate sa kanila. Isang tao na may tiwala ang China at isang tao na pinagkakatiwalaan ng Pilipino. Sa tingin niyo, sino kaya yung binanggit niya? Duterte. <laughs> sabi niya, si former President Digong, malaki ang tiwala sa kanya ng China. Kasi we know, kahit nung, president, nung presidency niya, talagang hindi niya inawa yan China. Parang kinampian pa nga niya yung China, di ba? Pero di, di, nila alam, strategic way lang talaga ng, ng former president. Pero sa kabila ng yun, malaki ang tiwala ng Pinoy sa kanya na hindi niya ibebenta ang Pinas. Ang sabi niya, kung meron mang mamamagitan sa China at Pinas, wala nang iba yon si former President Digong na yon Duterte. Pero alam mo mga kapatid, mas maganda sana kung ang magmimedit, ma mamamagitan sa kanila ay half Chinese at half Pinoy. <laughs> sa tingin nyo, no, siguro parang maganda mo oh, nga, no? Isang, isang Chinese na sobrang yaman at may impluensya sa China, na may negosyo sa China, at ah, um, may kapangyarihan sa China. At sa kabilang banda ay uh, Pinoy din. Kumbaga, ang tatay niya Chinese, ang nanay niya Pinoy, na isang mayaman din at political uh, may influence. Siguro kung... Uh, baka si, ano na, si Ivana, no? <laughs> Salamat sa pag-nominate sa kanya. Pero... Kasi kung yun ang mamamagitan, parang oh, okay to. May intindihan niya yung side ng China Maintindihan din niyo yung side ng Pinoy. Pero ang ating Diyos, hindi kalahating Diyos at hindi kalahating tao. Hindi rin siya tao lang at hindi rin siya Diyos lang. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Bakit mahalaga ang dugo ni Jesus? Kasi there's walang ibang qualification, walang ibang qualified na dugo na pwedeng magpatawad sa atin. Pag nag-sorry ka ba sa Panginoon, mapapatawad ka niya. Amen. Bakit? Kasi na, alam mo na matay si Jesus. May kapangyarihan yung dugo niya. Ah, ang dugo na ito ay hanggang ngayon, di ba? Kaya nga, it's so close to us. Magsinabi lang dugo ni Jesus, gusto mo nang lumuhod. Gusto mo na agad umiyak, gusto mo na agad isuko yung, di ba, yung mga bagay na parang alam mo na, although minsan hindi, hindi talaga mabitawan, pero nandun yung matinding conviction na kapag narinig mo, dugo ni Jesus yan. Dugo ng Diyos, ng anak ng Panginoon. At siya lang, ang nag-iisang kalugod-lugod na pamagitan ng tao at ng Diyos. Alam mo, napakaganda rin ng ginawa ng Panginoon na dahil sa ginawa ni Jesus, alam natin na uunawaan tayo ng Diyos. Amen. Kasi alam mo, nagkatawang tao siya eh. Alam mo, dumating sa punto na hindi rin niya alam yung multiplication. <laughs> Di ba, Yanni? Eh? nalilito na ako, hindi ko alam itong matematik ano na to. Alam din, naranasan din ng Panginoong Isus talagang lahat. Nang dinanas ng tao, ay dinanas siya pero isa lang ang hindi na ginawa o nagawa ng Panginoon at hindi niya kailanman gagawin dahil Diyos din siya, yun ay ang magkasala. Pero natikman niya yung hirap. Yung pigati, lungkot. Di ba nga, naramdaman din niya na inaway-away siya ng kapatid niya. Sinabihan pa nga siyang baliw. Sino dito sinabihan ng, ng, ng kapatid niya na baliw? <laughs> Inaway siya. Nagsisimba lang naman, sinabihan baliw. Ay, baliw ka na. Actually, we don't know ano yung story, exact story of Joseph. But we never heard of Joseph, yung kanyang tatay. The brokenness in the family. He knows it. Pangangailangan ng biological na magulang. Biological din na kapatid. Naranasan din niya. Meron siyang best friend. Parang naman hindi mo maintindihan. Yung best friend niya, John the Baptist. Nandun. <laughs> sa disyerto. Kumakain ng mga tipaklong. locust Parang, <laughs> may kaibigan ka nga, ganun naman. ba? Diba? Pinsan niya. He, he struggled all these things. Nagkarpintero at naging tao. alam natin na iintindihan tayo ng Diyos. Amen? Hindi natin masasabing lingit sa Diyos yung ating pinagdaraanan. At ang dugo ni Jesus ay ang dugo ng anak ng Diyos. Minsan sa magulang, madali yung sila magsasakripisyo eh. Madali sa magulang yung kasi, lalo na kung para sa anak o para sa pamilya. Pero napakahirap at napakasakit sa magulang, masigit na pasakit sa kanila ang nahihirapan ng kanilang anak. Mas madali yung sila yung nasasaktan eh. Kaya I believe this sacrifice of our Father, yung ating Ama sa langit, sobrang hirap nun sa Kanya. Siguro kung tatanungin natin, baka gugustuhin niya siya na lang kaysa si Jesus. We don't know, pero alam natin na ng ang puso ng isang magulang. Mabuti na masaktan lahat, wag lang ang anak. Pero dumating sa punto anak ng Diyos. Itoy hindi lamang tipikal na dugo ka ba Kanina ko pa rin sinabi ngayon, kaninang umaga at kanina din sa Kabilan Church. Alam mo hindi ko na misyon muna ngayon na isipin kung kung meron man sa atin na pahalagahan ang dugo na ito o abusuhin. Kasi ang Panginoon, ganun din naman. Ginawa niya na ito, namatay siya sa cross at hindi niya inunahang isipin, baka abusuhin lang ako. Baka i-take for granted lang itong dugo ko na no? eh, kapatid, nasa iyo lang naman yan. Pero ito ang nais kong maging mali, sana maging malinaw sa iyo. Gayun na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, sa ating lahat. Ibinigay niya sarili niyang anak, sino mang manampalataya sa kanya ay hindi mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Marami akong experiences araw-araw sa pagbabahagi ng mabuting balita. Pero may isa akong strategy gusto ko din share sa inyo. Meron akong um, sa likod ng sasakyan na nakalagay doon na uh, if you answer the driver's question, parang makakatanggap ka ng chocolate o nung hello chocolate, nakalagay yon. So may mga pasahero na kuku may free candy kasi kukuha silang candy. Tapos may mga pasahero na tatanong, mga malalakas ng loob, tatanong sila, wow kuya, ano tong tanong mo? Eh, kadalasan, wala na akong chocolate. Sabi ko, sorry po, wala na akong chocolate. Hindi ko kasi si Eric. Hindi. sorry po, wala na akong chocolate kasi. Pero, tatanong pa rin sila, pero okay lang kuya, gusto ko malaman kung ano yung question mo. Sabi ko sa kanila, alam mo itong question na to, hindi siya, ano, hindi siya academic question or isang mahirap na bagay. Kayang sagutin ng lahat. Pero I expect an honest answer lang sa mga tatanungin ko. Siyempre, ma, ma ano sila, uy, okay. So sasabihin ko, walang tama at mali. Gusto ko lang malaman sa'yo yung honest, yung karanasan mo sa tanong na ito. O sige, kuya, ano yung tanong mo? Tanong ko lang naman sa kanila, paano mo nasabi na mahal ka ng Diyos? Ikaw ka ba rin? Kung tatanungin kita ngayon, paano mo nasabi na mahal ka ng Panginoon? So marami na sa kanila. Alam mo, masasabi ko, kuya, mahal ako ng Diyos kasi alam, nung pamilya ko, kompleto kami, malakas kami. Tapos may mga nagkikwento, mga estudyante na alam mo, kuya, dati napakalungkot ng buhay ko. Meron pa nga isa nag-share, unknowingly, nagulat ako, alam mo ba, kuya, um, rape victim ako na mismong sariling tatay ko. Na parang, gusto ko sabihin, teka lang, te, <laughs> nagdadrive ako, baka mabangga tayo. E, parang, pero na nakakarinig ako ng mga ganong kwento sa kanila na parang kuya pero yung nakwento na yon sabi niya pero alam mo kuya Masabi ko talaga mahal ako ng Panginoon that Jesus loves me. Kapag may mga tao nagsasabi sa akin ng ah, ganito sila minahal ng Panginoon kasi may trabaho sila. Tapos naman um, uh, uh, kasi malakas sila, walang sakit. Ang sasabihin ko sa kanila, alam mo, totoo yan. Mahal ka ng Diyos, kaya mo nararanasan yan. Alam mo, hindi nila maitatanggi kasi personal yun eh. That's the exact experience na talagang hindi nila maitatanggi na mahal sila ng Panginoon. Pero at the end of the day, sabihin ko sa nila, pero alam mo, there, there is something I want to say to you. Alam mo, pinakita talaga ng Diyos ang pagmamahal niya sa iyo nung namatay siya sa cross ng Kalbaryo. Nagkatawan tao, kasi iniisip ka niya, yung kalagaya mo, pamilya mo, kasi alam niya na kailangan mo siya, na gusto mong manalangin para makalapit ka sa kanya. Nagkatawan tao siya para mamatay para sa iyo. At muling nabuhay para ikaw magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Tapos mapapaisip sila, oh nga mahal nga ako ng Diyos dahil sa pamilya ko, sa sitwasyon mo nga. Alam mo kung bakit ka nandyan ngayon? Dahil mahal, na, mahal ka ng Panginoon. Kahit pa anong tingin mo sa sarili mo ngayon o paano ka tinitignan ng mga tao sa paligid mo. Alam mo kapatid ah, Hands up. Mahal ka ng Diyos. Isa nga, nakakapagtaka na lang din eh. Pero talagang hindi mo maitatanggay sa buhay ng isang anak ng Diyos. Makikita at makikita mo kung gano'n siya kamahal ng Diyos. Kung titignan lang natin, bubuksan lang natin yung ating mga mata. Ganyan ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. At ang dugo na ito, naglinis sa ating mga kasalanan. Tayo magkukumunyon. Kung magkukumunyon naman tayo, mga kabatid, tandaan mo ang dugo na ito, naglinis sa atin. Tatlong beses ko na tinanong to sa pulpit at tatanungin ko uli kayo. Gaano kayo kalinis nung nilinis kayo ng dugo ni Jesus? As white as snow. Kapatid, we are proclaiming it. We are declaring it. Hindi dahil self-righteous tayo. Sinasabi natin to dahil yun ang katotohanan na tayo ay singlinis ng nyebe. Walang bahit ng kahit konting karumihan. Kaya as you receive your communion today, tayo mga kayo din sa mga online, i-ready nyo yung tinabay at inumin. Natanda ng katawan, dugo ni Jesus. Mga kapatid, believe it or not, as you receive this element of drink, kailangan paniwalaan mo ng buong puso na ikaw ay napakalinis na tao. Mayroon mong tignan yung sarili mo ngayon? or malinis ba ako? Am I as white as snow, o Lord? Yes! Ikaw ay napakalinis. Kahit pa anong nagawa mo noon, ano ang nagawa mo ngayon, you are as white as snow today. If you only believe it. Kanina hindi ko natanong kanina umaga to. Ngayon naman, gusto kong tanungin sa inyo. Ngayon, kung gano'n tayo nilinis ng Panginoon at naniniwala tayo na nilinis na tayo ng Diyos, pwede mo bang isipin yung kapatid mo ngayon sa pananampalatay? Tignan mo siya ngayon. He and she is as white as is snow. <laughs> kapatid, minsan sa ayot, sa gusto mo, ganoon talaga ang katotohanan. Lahat ng nananampalataya sa Panginoong Yesus. Roy. Janet. Parang bagay yung pangalan, no? Alam niyo magkakamali tayo mamaya, bukas. Nagkamali tayo kahapon. But if you believe in the blood of Jesus Christ, You are as white as snow. You will receive this communion. Tatanggapin mo ito. Kailangan mong paniwalaan. Huwag mong inumin at tikma ko anong lasa. Isipin mo na dahil dito, ikaw tinitignan ka ng Diyos na may pag-ibig, kagalakan, naniniwala sa'yo ng buong pag-asa, nakangiti. Dahil napakalinis mo. Ang sabi ng Panginoon, ang kabanalan ng Diyos, ni hindi niya kayang tignan ang karumihan. God is so holy, ni hindi niya kayang titigan ang karumihan, ang kasalanan. Pero ang Diyos, tinitignan niya tayo. Na malinis. Sinabi ba doon, at na kung nagsisi ka na, nagbago ka na, ang sinabi lang naman, di ba, kung nananampalataya ka kay Jesus. Next month na natin pag-usapan yung paglago ng pananampalataya. Let's just talk about kung sino ka. Sino siya? Sino ka ngayon sa Panginoon? Let's talk about God. More about God. You are. Mahirap man paniwalaan, mahirap man tanggapin, pero etong mga kapatid mo na ito sa pananampalataya ay nilinis ng dugo ng Panginoon. Ikaw mismo. At ngayon, tinuring tayong matuwid sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Tiyak na maliligtas tayo sa parusa ng Diyos dahil kay Kristo. Makita mo, Panginoon, kapatid, Dalawang beses sinabi, tinuring kang matuwid sa pamamagitan ni Kristo. Walang ibang, walang ibang kadugtong ni Kristo hindi yung pagsunod mo sa Diyos, pagiging born again mo, yung ministry, o yung pagbabasa mo ng Bible na naging dahilan kung bakit ka naging matuwid, naging matuwid tayo dahil kay Kristo. Naniniwala ka kay Kristo. The man on the cross, di ba naalala niyo yung magnanakaw? He doesn't know Christ. Hindi niya, hindi niya alam. Basta alam niya lang na ito magliligtas sa akin. Wala siyang alam na theology, just noon sabi neto, nakapako sa cross. Dahil lang kay Kristo. At ngayon, meron na tayong magandang relasyon sa Diyos. If you, kung pilit tayong dinidisip ng kaway, we are thinking parang hindi maganda relasyon ko sa Panginoon. Ano kapatid? sa Diyos. Mag, napakaganda ng relasyon niya sa atin. May nanggugulo lang eh. Ang kaahoy. Eh. Pero if you will ask God, Lord, how is my relationship to you? Kung tatanungin mo ng anes ang bangayon, sasagutin ka niya. Isa lang naman, babalik niyang tanong sa iyo, do you believe in the Son of God? Do you believe on the blood of Jesus Christ? do, be do you believe in Christ? At kung sinabi mo oo oh, oh, at galing sa puso mo talagang naniniwala ka ibabalik lang sa iyo ng Diyos sa sagot merong kang magandang relasyon sa akin. Tiyak na ililigtas niya tayo sa kaparusaan sa pamamagitan ng buhay ni Kristo. Hindi lang iyan, nagagalak tayo sa relasyon natin sa Diyos dahil ngayon, dahil sa ginawa ng ating Panginoong Heso Kristo, na ibalik na ang magandang relasyon natin sa Diyos dahil sa Kanya. May binanggit ba dito na dahil sa ginawa ng tao sa responsa Ang sinasabi lang dito, kapatid, dahil kay Kristo. And if you believe in that, magsimula ka. Minsan nauuna yung ating kilo sa ating paniniwala eh. Let's just start believing the Lord first. Ang sabi niya, hindi ka lang naligtas sa kapahamakan, which is thank you, okay na ako doon. Basta wag lang sa impyerno. Siguro okay na ako doon sa ilang part ng Milky Way. Basta may pagkain, okay na ako doon eh. Pero sabi ng Diyos, naibalik ang magandang relasyon mo sa Diyos. Nagagalak ka dahil ikaw at ang Diyos ay may magandang pakikisamahan. Magandang relasyon. Maganda, friendship man yan, parent-child relationship, God and our Creator, creation relationship. Pero ang sabi nito, magandang relasyon sa Panginoon. Ayan ang ating tatanggapin ngayong gabi. Let's